Okay guys, mayroon na naman tayong unboxing ng vape. So ito ang OXVA Vativ. So ayan siya. So sealed box yan, and dalayin na natin ang pagbubukas. So yun. At ito na, labas natin ang device. And ang tagal. Yan. So meron na siyang, ewan ko ano to, card something, lagay collectible. May parang game rules siya, tsaka game prices. And di ko sure kung applicable yun dito sa Pinas. And then syempre it comes with a manual. So ito yung manual niya. So nandun yung parts, instruction on how to use it, do's and don'ts. Yan. Tapos meron din to itong limited warranty card. Siguro really actually not sure paano yan kiniklaim, pero yan, meron siya niyan. Tapos itong black box na to, ano to, charger. So ano yung charging cord, ano din siya type C, so USB. Then yan siya, diba? So may cord ka na. Siyempre mas maganda charge yung battery sa charger. Tanggalin mo. Ayan, hindi ko alam ano yan. Hindi. Ano yata yan? Parang necklace. Tapos, yan. Ito yung una. Meron siyang tank. So, pwede mong gamitin na tank type na pinapalitan ng OCC. And then, ito, isa niya is parang pod. At, syempre, OCC din yan. So, dalawang choices mo kung anong klaseng ulo ang gagamitin mo sa device na to. At, ito na ang pinaka-mod niya. So yan, makikita nyo, stylish naman siya. LCD display. Yan, gwapong gwapo. So, ano siya, metallic. Tapos, yun nga, single bat siya. So, pag tatanggalin mo yung, or lalagyan mo ng battery, tanggalin mo yung cover, like so. Ayan. So, yan, single bat. So, madali lang tanggalin. Pogi pa din. So, magagandaan sa mga single bat na to is madaling dalhin ko kahit saan. So, yan. Thanks guys.